Hello guys, it's me, Bien. So for today's video guys, nag-unboxing po ako ng in-order sa akin ng tita ko tsaka sa tito ko. Tig-isa po kami ng tito ko nito. And i-open natin siya ngayon. So, kung may nagtatanong po kung wala dito si ate. Kasi po, nasa baba po sila magluluto ng fishball. And, start opening. Ballpen lang gamit ko guys kasi wala na akong kayo muna unang makakakita. Wait lang. Ano? Ay, wala pa. Yan yung laman. And, cute pala ng ano na guys, oh. Bubble wrap. Bubble wrap. Malalaki siya tapos nakalagay Lazada. Yan. And, isi-save natin tong bubble wrap. Gandahan. Where's the pink one? Ito color pink to. Ito black. Ito pink. Kita mo. Ito guys. Ganyan po siya. Yan. And ito po yung akin, color pink. Sa ano po niya, labas niya, black po, pero pink po yung nasa loob. Ayan po yung kulay. Hindi na open na. Ayan o. Kasi yung cutter niya. Hindi open ko na. Andun na o. Nasa may. Wala dyan. Nasa may ano niya. Yan. Dyan. Ay, wala. So, nawawala yung cutter, guys. Wait lang. Hahanapin mo na yung cutter. Na-try ko kung kaya ko ma-open. So, nawawala yung cutter. Wala yan dyan mo. Kamayin ko na lang. Si mama na lang daw po mag-open. Dahil hindi ko makita. So, yan, by the way, ito po yung sa tito ko. Color black siya. Ayan o, pero walang nakalagay dito na color black. Kasi black na to. Ayan, na-open na! So, ayan na yung headset. Yan. Paganto ba? Ay. Para siyang cellphone. Ito po yung manual. Ito may wire. Gandahan. Dude! Wala, ang ganda! Thank you po sa tita ko. Ito, try ko. Pangit ng buhok ko. Gandahan lang, B. So, itatry natin siya sa pagka may wire dito. Bluetooth ata yun, B. Hindi. Oo, pwede yung Bluetooth kasi hindi. Gusto ko may wire. And, Charger niya yan. hindi, charger to tsaka wire. Paano mo nalaman? Ito yung charger, ito yung wire. Asan yung cellphone mo? Tatry ko siya sa cellphone ko.
Ang haba ng wire. And saan ba ito isasaksak? Ayan guys, dito, i-charge mo siya para, paano kaya ito dito makikita kung kung low bat na or hindi. Diyan makikita. And then, ang ganda, soft. And try ko na. Isasaksak na natin yung wire. Dandahan. Asa Sa ang cellphone ko. mo? Hindi yan. Ano yun? Ito. Yung cellphone ko. And tatry ko siya so ganito pa yung tunog. Ganyan. Ngayon, pag may wire, titignan ko kung maririnig pa sa labas. Ay, hindi na. Wala na. Ang ganda! Magtitiktok na ako. Ano pangalan ng earphones? Basahin mo din. Yung pangalan niya is Thinkplus. Basahin mo. Headphones. Headphones pa. Headphones TH10BE. Pakita mo. Ang ganda! Hindi ko mararamdaman na maingay ako. Kasi parang hindi ako maingay. Try mo. Ang ganda yung tunog. Di ba? Ang ganda. Try mo. Ang ganda. Pag nilakasan naririnig. Siyempre. Yan! Ang ganda! Wala na. Hindi ko na ito mahuhubad sa tenga ko. Ang ganda ng tunog. And ang soft nito. Ayan o guys, ang soft niya. And then, by the way, ito yung charger. Paano i-charge? Pag i-charge nyo na po to, ganito. Pwede mo siyang gamitin ng naka-charge. Hindi. Hindi yan gagamitin ng naka-charge. Yan, ganyan. And then, kailangan nito may ulo. So, hindi ko makita yung ulo. Ayan, ang ganda. And then, patay mo na natin. Para saan to, ma? Right, left, balik. And, asa na yun? Ito, pag i-on mo. Ayan, kung kita nyo. I-on siya, i-on. Ito, pag on, right. Ay, oo, tama, right. Pag i-on lang yung Bluetooth, yun. And ito yung manual. Ganyan siya kahaba. Kasing haba na ng kamay ko. And bumili na kayo nito guys sa Lazada. Yan. Ganda talaga ng tunog niya. Kakanta na ako. Pagka nilakasan mo siya, maririnig ng onti sa labas. And pag hindi mo naman masyado malakas, hindi siya masyado maririnig. And kasi guys, meron akong ganito, kaso color blue, tas binigay lang yun sa mama ko, tapos sira na. Pero nagagamit ko pa yun, tas tinapon, tas kinuha ni Lolo, ginamit niya.
And binilan ako ng tita ko ng bago, brand new. Ayun lang. And bye-bye! Ibibigay ko na to sa tito ko. Yun lang. Bye-bye! Thanks for watching. Thank you, Tita Jane. Thank you ulit, Tita Jane. Bye-bye!